Sa isla ng Mindoro, nakatago sa mga bundok ang 7 tribo. Para sa mga nakatira sa patag, mangyan ang pagkakakilanlan sa kanilang lahat. Ngunit ang totoo, iba-iba ang kanilang wika. May kanya-kanya mang kultura. May pare-pareho silang hangarin. Isang mahalagang papel na marami sa kanila ay wala. Pero may isang naglakas loob na magmalasakit. Maikling dagat ang pagitan ng Luzon sa Mindoro. Ngunit tila malayo sa kabihasnan ang isa sa pinakamalaking isla sa bansa. Sasamahan ko ngayon si Jason Lino, isang katutubo rito na miyembro ng tribong Bangol. Sa dalisay na kalawakan ng kanilang lupang ninuno o ang ancestral domain, naramdaman ko kung bakit naging makata ang maraming mangyan sa sarili pa nilang sulat. Dadalawin ni Jason ang isang katribo niya sa isang liblib na sityo. Ilang beses na pinuntahan ni Jason si Lolo Wayagan, ang pinakamatanda sa kanila. Tuwid pang maglakad at nagsasaka pa raw. Si Jason naman may nilalakad para kay Lolo Wayagan. Isang papel na susi ng kaginhawaan para sa natitira niyang panahon sa mundo. Kailangan lang may katibayan na may 100 taon na siya. Alam ba niya kung ilang taon na siya? Yun na mama. Ako nung natawtok tayo kayo niyo kangalaw, ako nga tayo sa diwak daan daw, ewan doon. Kayo niya kangalaw. Nugiw ako tayo, ewan. Labiwa. Bundi. Sobra na daw, 100 pong nabilang lang matagal. Sobra. Oo, sobra na. So, naabutan pa niya yung mga hapon dito. Ano lagay hapon nun, no? Wala. Naabutan pa daw niya. 15 ang anak ni Wayagan at pangalawa sa bunso si Bawi. Paano nyo nalalaman na 100 taon na siya kung wala siyang birth certificate doon pa? Kasi meron siyang barkada na katulad sa inyo, sintaga rin sa kabila, sa Sitio Waliti. Matanda rin. Matanda rin, halos kaidaran niya. Pero mas matanda ang tatay ko doon. Paano mo nalaman? Kwento sa akin ni tatay barkada niya mula nung maliit pa sila. Maliliit. Maliliit pa. Oo, pero alam niya kung ilang taon yung barkada niya. Oo, alam. Kasi may birth certificate yun. So ilang taon yun? 85 bago siya nawala. Kailan nangyari yun? Matagal na. Matagal na. May mga, humigit ko walang may mga 16 na taon na ngayon. Wayagan. Sa mahigit 100 taon niya sa mundo, walang dokumento nagpapatunay sa pagkakakilanlan ni Wayagan. 100 taon din siyang walang natatanggap na benepisyo mula sa gobyerno. Hindi rin siya makoboto. At sa pangakong 100,000 pisong benepisyo para sa mga sentenaryo, dapat may karapatan na siya. Bakit wala siyang birth certificate? Una walang nagagawa, sir. Ito ang misyon ni Jason. Isa siyang voluntaryo na tumutulong sa mga katribo niyang magkaroon ng birth certificate. Para sa karamihan, maraming saksi nagpapatunay sa mga detalye ng kapanganakan. Paano naman ang isang sentenaryo na matagal nang yumao ang mga magulang, kapatid, at mga kababata? Nasabi nga po na nawala nga po yung copy nila.
Sa tungkuling ito ni Jason, katuwang niya si Cons, isang nurse mula sa NGO na Ideals. Na-check niyo po yung detalye po kung tama. Ako po ma'am, na-check ko lang. Okay po. Pasabi na lang kuya na dapat ingatan na ito. Ano po? Sige po. Okay po. Layunin nilang suyurin ng Mindoro para hanapin ang mga katutubo na wala pang birth certificate. Marami kasi sa kanila ay nabubuhay na malayo sa mga serbisyo ng pamahalaan. Mahalaga. Kasi pag kailangan sa school, kailangan nila. Si Jason at ang halos 50 IP volunteers sa Mindoro ay tumatanggap ng allowance lang mula sa NGO at lokal na pamahalaan. Bakit mahalaga yung papel nila dito sa proyekto? Mahalaga po dahil napapaabot po yung mga serbisyong panlipunan sa ating mga katutubo. Kilo-kilometro ang nilalakad ni Jason. Hanggat may hindi pa rehistrado sa kanya mga katribo, hindi raw siya mapapagod maglakad. Bakit ka nag-volunteer? Nakikita ko po yung kahirapan namin. Gusto ko po silang tulungan pero wala pong nakakatulong sa kanila. Minsan sa malayong paaralan mismo naghahatid ng birth certificate si Jason. Good afternoon. Class, ito po si Sir Jason Linong, IP volunteer na nag-aasikaso ng ating mga birth certificate. Sir Jason, ikaw na po ang bahala. Sir, bali may isa po akong releasing na PC galing sa MCR natin. Yun po ay si Maling Saay po, sir. Baling saan? Nandito po. Ito po, sir. PSE na po ito. Ang paste. Ang PSA ay ang Philippine Statistics Authority, ahensya ng pamahalaan na nangangasiwa ng mga birth certificate sa bansa. Hindi po makakagraduate ang bata kapag wala pong birth certificate. Kaya po talagang napakahalaga po nitong birth certificate po na ito. Yurag nga nagdugat tungkol. Mahiyat agdug. Ha? Dorto. Hari-hari. Sinamahan namin si Jason pauwi naman sa kanila. Hindi ka raw maliligaw, basta sundan lang ang ilog. Nakita namin ang pinagmula ng kanyang malasakit. 18 taong gulang lang si Jason na magsimulang mag-volunteer sa kanilang tribo. 32 na siya ngayon. Paano mo natuklasan na kailangan nila ng tulong? Nakikita ko po sa mga paglapit po namin sa ating pamahalaan, nakikita ko po yung kalagayan po namin na kailangan pala may mag-volunteer. Marami ka bang katribo na walang birth certificate? Marami po. Nung una po, pero hanggang sa ngayon, mayroon pa po. Bakit wala silang birth certificate? Hindi po nila na intindihan yung kahalagahan po ng birth certificate. Ayon sa batas, kailangang maiparehistro sa loob ng 30 araw ang bagong silang na sanggol. Delayed registration na kapag lumampas ito sa deadline. Yun po yung unang dokumento talaga dapat ng bawat tao. At yun ang magagamit nila bilang legal identity nila
sa anumang transaksyon sa gobyerno o kahit saan nila pwedeng gamitin yung mga birth certificate nila. 20% ng populasyon ng bayan ng Bongabong ay binubuo ng mga katutubong mangyan. Sakop nila ang 3 magkakalayong barangay. Ang problema naman po namin pag nag-information dissemination kami, yung language barrier. Salita kami ng salita, nakatingin lang sa amin, hindi naman pala nila naiintindihan yung salita namin. Kaya nag-strategize po kami na humingi ng volunteer po, yung IP volunteer. Hinasa nila ang mga tulad ni Jason kung paano mag-interview para sa pagproseso ng birth certificate. Kinonsider niyo ba na mag-recruit at mag-hire ng katutubo na maging regular staff ninyo? Napagbigyan naman po kami na bali per document po ba. Halimbawa, naka 40 documents sila, equivalent sa 16 days na parang 300 per day. Di at least meron silang panggastos sa pang-araw-araw na at mapokusan nila yung pagpaparehistro po. Yung requirements po, kailangan po yun dun sa patunay po na na-receive po ng tao. Sa tulong ng grupong Ideals, mas natutukan daw ang pagbibigay ng birth certificate sa mga katutubo. Si Nagumayno yung mayan. Sipo na lang. Doon na lang sa Bukanang Ginyang siguro. Sa kabila ng layo nila sa Maynila, Si Romano yan EIGI po. apektado sila ng issue ng fake birth certificates na pumutok sa balita kamakailan. Ngayon pong 2024, start po nung nagkaroon ng problema sa national, sa Chinese fake birth certificate. Ba? Kailangan namin ng mag-imbestiga bago i-rehistro pag kami talagang doubt. Paano? Kailangan po nila ang personal appearance, magulang, tapos yung national ID mandatory, tapos mas maraming supporting document pa po. Sa amin po, trabaho lang, okay lang yun. Kaya lang po, nadagdagan sila ng burden. Si Jason ang tulay ng kanyang tribo sa byurokrasya ng pamahalaan. Ganun po, ma'am. Ngayong araw, 50 birth certificate ang handa ng maipamahagi ni Jason sa kanyang mga katribo. Salamat po, ma'am. Mahabang proseso ang pinagdaanan nito. Hiniram lang ni Jason ang motorsiklo para makabiyahe papunta sa bayan. Mahigit 2 oras na biyahe ang layo nito mula sa kanyang sityo. Kahit anong panahon, tuloy ang misyon. Hinihintay na ang mga birth certificate sa bundok. Jason, kumusta na? Saan ang punta natin? Magdi-distribute lang po ako ng mga birth certificate na pwedeng ipamigay na. Opo. Wow, ang saya. Gaano kahaba yung proseso na to?
Nagtatagal po ng 2 buwan. 2 buwan. So ito na yung araw ng tagumpay. Opo. Matatanggap na nila sa wakas. Opo. Mabuhay ka. Ingat. Diba? Ngatewa, tagla. Taga doon din kayo? Taga din po. Taga doon din. Okay. Ingat ha. Hindi naman sa pag-ano sa atin. Saan galing? Kilala ba ganin niyo? Kilala. Nasa isang kubo na ang mga tatanggap ng birth certificate. Komunidad po, kami po yung nakiusap kung pwede. Galing sila sa iba't ibang sulok ng kabundukan. Dandan lang po yung kasahan. Ay, sus, basta't nagawa medyo mafia. Ngunit sa halip na tuwa, may agam-agam ang iba. Kaya po, gusto po sana namin makasama doon sa Ginyang. Kami po yung nakiusap, hindi po sila yung mismo yung nag-decision po noon. Opo. Kasi ang pagpasok ninyo dito, biglaan din. Bakit daw tumagal ang mga papel? Kung kayo ay hindi komportable doon sa pagpunta namin, At bakit kinukunan pa namin si Jason? ang kanila, gusto rin namin makita yung lugar. Kaya Kailangan pa namin ipaliwanag una, para hindi ang aming sariling misyon. Dit lang. Binabalot ito? Oo, binabalot. Tapos, Nguyain muna nguyain bago irula. Pula na bukan. mapapasa. Matapang yung pan. Ako. Tangay. Ay, di. Parang mainit. Pampainit ito. O, pampainit. So, Tingnan mo yung mga mamaya. mali ba yun? Parang bangingi ang pakiramdam. 16 na taon ang lumipas mula nung una akong pumunta sa teritoryo ng mga mangyan sa Mindoro. Isa sa mga natuklasan ko noon ay sa kabila ng kanilang kahirapan, napakayaman nila sa kultura. Kakaunti na lang yung mga Pilipino na may sariling sulat na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Kasama na yung mga mangyan doon. Pakay ng team po Tapos pumayag po kayo, kaya po sila bumaba nung Martes para din Sa pagbabalik ko sa Mindoro, itong pulong ang una naming tagpo sa tribo. Yung ibigay din sa amin at doon na May mga hinaing sila sa tagal ng proseso ng hinahangad na papel. Kailangan natin sumunod. Opo. Yun lang. Nainip lang. Bakit daw bakit daw matagal? Ang pagkaalam namin, Pagdating galing pagkabigay, mamaya. Kunin na. Kunin na. Late registration po kasi tatay. May mga prosesong sinusunod. Wala tayong mga katunayan, wala tayong ibang dokumento na maipakita. Kaya po, hinihingan tayo ng ibang dokumento. Prinoseso din po namin yun. Kasama po, nakatatlong beses po kami bumalik sa Hagan para po asikasuhin yun. Lahat po yung saat kalahating buwan po yung tinagal ng pagproseso. Po hindi lang po sa Mindoro yun. Pati po sa ibang buong Pilipinas po ay sumusunod po doon. Kaya ito ang Hindi aming kami agad-agad oo. Kasi May pinagpasyahan din sa pulong tungkol sa amin. pero sa ngayon
Ang pagkakaisahan nila, hindi tutuloy kayo. Hindi muna. Kung hindi kami nakaabot dito, Kung hindi kami umabot ng Sa ilalim ng batas, may karapatan sila sa kanilang lupang ninuno o ancestral domain. that time na bigay kay Kuya Jason kahit piso po doon. Bago kami pumunta sa kanilang lugar, ipinaalam namin ito sa National Commission on Indigenous Peoples, sa munisipyo ng Bungabong at sa militar. Ngunit pagdating namin dito, hindi nila kami pinayagang umakyat pa sa mas malayong bahagi ng kabundukan. Naman namin yun malalaman. At naunawaan namin ito. May mga isyo, hindi namin alam, baka yung ibang grupo ang nagapunta dito, baka ipagawa ng dam, magmina. Yan, ayaw namin na mga gayon. Okay lang yun sa amin. Kami, nagpapasalamat kami sa inyo na tanggap nyo kami dito, kahit dito. Naintindihan po namin na maraming banta sa mga IP, hindi lang po rito sa Mindoro. Napagkasunduan na ipamahagi na rito ang lahat ng birth certificate na hawak ni Jason sa halip na ihatid sa mga tahanan. Kami po ay nagsisilbing gabay ng ating mga IP volunteers at nag-a-assist lang din po kami sa mga civil registrars natin, mga local civil registry office, na mairehistro po natin ang ating mga katutubo kasi yun din po yung layunin ng proyektong iBridge. Anong pakiramdam mo pag nakakatulong ka sa kapwa bangon? Halimbawa po kasi may mga ayuda ay kulang po yung requirements nila. Pag nakatulong po ako at natanggap nila yung ayuda, parang nagpapasalamat din po ako. Yun, yan. Opo, nagwasig yun ay. May tuturing nating bayani talaga kasi hindi po biro yung ginagawa ng ating mga IP volunteers katulad po ni Kuya Jason. Kasi po hindi po birong maglakad ng ilang kilometro na layo po. Hindi lang po sa rehistro ng kapanganakan, kundi sa iba't ibang serbisyong panlipunan din po. Nakita namin ang bunga ng kanilang pagsisikap para sa mga katutubong mangyan na rehistrado na. Matatamasa na nila ang ilang benepisyo mula sa gobyerno. Pero para naman kay Lolo Wayagan, na hanggang ngayon ay naghihintay sa iisang papel na gagawing opisyal ang kanyang pagkakakilanlan. Kailan naman ang kanya? Dumating na rin ang araw na hinihintay ni Lolo Wayagan. Pagkatapos ng 100 taon, natanggap na rin ang mahalagang papel na ito. Sa Theorem Certificate Tamutan. Kinikilala na ng pamahalaan na sa Mayo nitong taon ang ika-100 taong kaarawan ni Wayagan. Masaya po. Masaya siya. Kasi mabibigyan pa siya ng tulong pag may birth certificate. Kayo rak magdano, doyo ako. Ay, dugay niya. Ano mga sa dugay niya. Amo yung nausang ko. Alaw di. Kasi dugay niya uno. Pag daw yung kailan pa raw siya makakatanggap ng kanyang senior pag may birth certificate niya. Yun ang gusto niya. Yung sa pensyon. Gusto niya, pag may birth certificate, may pensyon na siya, kailan pa raw makukuha yung pensyon. Sa wakas, may opisyal na katibayan na kabilang siya sa mga nabuhay rito. Raman, tadihan po yung. Raman may hakapono kasi gustos te. Uka pang amlon. Kung may tulong daw sa senior, dapat dito na sa kanyang bahay, huwag na doon. Hindi na niya kaya magpunta sa baba. Dapat hinahatid na. Hinahatid na daw po, dapat. Bukod sa pensyon, umaasa rin silang makuha ni Wayagan ang 100,000 pisong benepisyong ipinangako ng pamahalaan para sa mga sentenaryo.
Ngunit magpapasya pa raw ang Municipal Social Welfare and Development Office ng Bungabong kung sapat na ang birth certificate upang matanggap ang pambihirang biyaya. Sila po ang final mag-decide kung talagang eligible siya. Kung 100 years old, na validated nyo naman ng Okay na office po nyo, yun Para sa akin po, dapat bigyan. ano pa yung questionin doon? Parang baka puntahan po nila sa site Para i-verify. para verify. Pero sa akin, satisfied naman ako dun dahil nung nakarating sa akin info, okay naman Sa nakaraang taon, napatunayan na ni Jason at ng ibang katutubong volunteer na bukod tangi ang kanilang serbisyo sa komunidad. Sana po mga IPs din po yung iti-train po. Kasi sila po yung mas nakakaunawa doon sa mga katribo po nila. Sa mahabang panahon, nabuhay ang mga tao sa kabundukan ng walang papel. Para sa lupa, kapanganakan, kasal, at maging sa kamatayan. Dumating ang modernong panahon na upang maging legal ang lahat, kailangan na ng papel. Salamat na lang at may mga dakila sa bawat komunidad na kusang loob na naggagabay upang itawid ang mga katribo sa mundo ng mga papel. Ako si Howie Severino at ito ang Eyewitness. Maraming salamat sa pagtutok sa Eyewitness, mga kapuso. Ano masasabi nyo sa dokumentaryong ito? I-comment na yan at mag-subscribe sa GMA Public Affairs YouTube channel.